Lang kita? Ay, ano mo?
Salamat na makakagam. Ay, man! Talaga bukas. Ready? Siga ka.
Ini kalau wah dengar kita tunai
Magdagang pit. Pero ano, may pag-kaya eh. Kasi sabi ko, ang pangin
na kuryente. Uso ko, naglalabas. Pag-alin. Nagino kami. Pero pag ganyan ako, ano kaya, may nag-agyo, may video kami. Ano kaya ako? Hindi ko alam kung pero kung ano ba kung masabi kung sino regalo sabi yung siguro ano kayo masabi para sa matahon para ako agad hindi ako matahon hindi ko na sabi hindi ko sarap mama walang sa mga pag nagkakira ka karaban ako naman ang ano nag-ibig ako.
Kung malaki, kung walang naman eh. Kung magbili ka, magbili, magbili. Wala yung siguro, kaya tumupunta ako talaga
Kaya
Karena
healthy cake.
nga yung iba kasi salsa. Papulang nga yun.
Eh,
Nag-grab na bakit? Wala. Kaya wala ka dyan.
Ano sa pagkakas ko, lalaki. Kala, mura. Pero
Ayun.
Bugi.
Marami daw. Ang mas galing pa.
Nga ako ngayon. May
naman sa to.
Yellow.
Wala ulit.
Kenapa? Wala. Iya talaga ko apa.
Ibon. Ibon.
May mga
pagkaraay. Ang nagbantao sa pagkaraay. Kung pinagkaraay ninyo. Ay, kadam!
Kaya naman kagaya. Bye.
Pinagasgas, hindi yan.
kung hindi ko matigil. Doang tapos ng init pa. Balik siya. Iwala. Ano ako sa isa? Ganyan ako na.
Oh, nag-check sa paliguan. Ano? Uy, 500. 500. Paligid. Sabi,
Mga Baba, ako dyan siya magkawa ni Maso. Kasi para ngayon. Tunay ba? Mga
Ganay. 1,000 sama 3 kilo. Ganay, burin. Silang daan. Burin ka ba? Ano nga yung laman? 1,000 mga laman. Isang kilo. Mawa kayo sa Wala na. Wala yun
kilo. Parang kilo mo. Yeah. Saya mantap cerita teman. Mungkin ada.
ako dyan. Ay.
Pwede mo niya. Gusto mo.
Dito na kami ang offer taan na 65, 61. Comfort. Pugi.
Ang kurang
Lagi sama ini bos. Ini serba. Kemarin beban. Ulang-ulang sa kursus doang. Bersumbong sabay na tusong. Ano? Ano naman? 500 Ang bangko. Sige, gusto. Hindi, nakabot. Sabi ko sa iyo,
Opo. Luang kira. Itu Untar kabel yang on tetap bakal wah mandi di parang yang
Bakit? Hindi pa ubus. Abang gusto niya. Ito yung ang nito yan. Ang bilog. Ang kabog. Ano? Tipay. Oo. Dito na sa iyo. Siyempre, pinasumbaw. Ito pa ba na? Ako bakit? Makanong pag-ibig ang payo ba ang payo? Ngunit yung ano yung sa kabag? Hindi mo kabag. Ano ba niya? Kabag? I want to be sa ibang kabag. Ikaw ba na? Kung gusto na bang siya, ay kasi naman lang, itinda ko sa buwang. Buwang bigyan. Pwede ba pa kampa? Pag minakain yung kaso sa pag pero mo ara no 200 Kabuang ko May nagamit ko. Pilil talaga para tayo. Kira ni karamo. Kaya ka na Pero hindi ko alam po na matyaring nila sa ako. Ang seryoso ako. Kasi may nagdudumi sa speaking may sabi na ikan ko kumitin na Hello. po. So, yan. Sige na pa. Nagkakapag ka daw. Sila ang live ang tao. Nawa na kung sa'yo. Ting balance niya. Bye-bye. Sabi sila.
Lang magsabi. Sabi. One fifty sa tawag mo lang. Wala. Dahil ha? Sabi ka lang. Yaman mag-ay. Salamat eh. Magpatuloy sa mga saan. Ibaga. Okay.
Juan, kumatang kulit na. Ano na yan siya? Wala na. Sobrang board. 1.7. Sana yun sa'yo. Kaya po, kaya mo. Magandang ito. Sabi ko na yun. Juan.
Tayo, tayo. Transport, bagay yan. Pero tayo mo mami.
Oh, saan? Ah, ali. Yan, talaga. Malun. Sana. Bakit? Ano rin? Tayo. Nag-ibor. Ano? Ha? Hindi ako nagtrabaho dito mo. Yeah.
Mari, para lagay nila ng mari na. Ano daw? Ano yung mga talaga yan? Ano ang dati? Ano dito? Gunang pa. Ay. Yan nagda. Yung kaya nga. Ingay.
kuya. Maraming
Pero mo, primero, paman ka. Hindi, ito, mabigat. Hindi ko lang, ayaw ko tulog at ayaw, parang, tapos yung mga dinig ko, sa RP, sa RP, ko, pero ang ano, kami nga din ang mga sa walang bago
Iba tayo. Sira. Pundan, bagay yun. Ano ba? Yan, nakabuwag. Board. Ano ba? Hindi naman na. Nakasubra yan. Naman siya, may ka na.
Perawan ni. Ako. Bagay. Sarali. Dapat. Dito ka.
Nabanggit isa. What?
Kaya, ayun ang dada. Ako po niya, no? Yaro. Pulis pa na tayo. Ibang tira na.
Paano ba lang ka makain? Pero parang din ka. Pwede no. Okay.
Tama ba?
And so,
Kaya ako, pero, alam,